Ano pre, saan tayo? Ikaw. Kahit saan, sige. Ayusin mo. Ayusin mo. May nauna sa atin, may nauna na. Ay, dito sa building meron na din. Dun sa may hospital meron na din. May tumatakbo sa may gilid. Wait lang, naglalag ako. Ano bang nangyari? Naglag ako. Naglag ako ba yun ah? Wait lang. May ano. Medyo naglalag ako. Wala akong SMG eh. Sige, sa hawakan mo na lang. Para tulungan na lang ako mamaya pag namatay ako. May kalaban dyan sa dalawang building ha. Dalawa yan, dalawa. Oo. Saan nakapwesto? Doon sa isang building meron din ha. Sige. Nawala. Sa kabilang building meron na. Nakatutok sa atin, no? Ayun, sa may pinto, pumuntang pinto. Wow, ang galing ah. Headshot agad ah. Sa atin may supply oh. Kunin ko yung supply, backup. Tara. Sige. May kalaban dito ah, backup ako. Uy. Sana meron sa dito sa baba. May kalaban.
Nasaan, nasaan? Punta na bahay. Building. Punta na punta. Nasa building na? Punta natin. Wait lang, wait lang. Tignan ko lang itong ano. Supply. Bisan mo. Oo, para may ano naman ako, barrel. Na maganda. Bumbang. Ay, walang kwenta. AUG gusto mo? Sa taas, sa taas. Dalawa pre, dalawa. Nakataas. Oo. Oo, yung isa hindi ko alam kung saan. Pero magkasama lang yun. Yung isa hindi ko alam ha. Ayun o, sa pinakataas o. Ayun o, tumatalon o. Natin. Sige, sige, sige. Ay, sa likod, putang ina, sa likod. Ako. Medkit, meron ka dyan? Wala. Papasukin natin sa taas. Dito. Sa may pinakataas, pre. Nakita mo na yung kalaban? Nandun. Tanggo nga. Tara, patayin muna natin sa taas. Pre, tara, yung sa taas, patayin muna natin. Wait lang. Tama. Wait lang. Tama. Oo, nandito. Saan banda? Dito sa may pinto. Yung medkit pre, kinuha mo. Ha? Kinuha mo yung medkit. Wait lang, kuha lang ako ng bala dito. Saan? Ang bilis mo maglut eh. Ha? Ang bilis mo maglut. Sana patay ko. Wait lang. Magdaan na lang ako. Soft drinks meron ka dyan? Soft drinks meron ka dyan? Wala. Wala. Sa 345 meron ah. Basag yung armor ko dito. Pahingin na lang ako dyan. Soft drinks, pahingin rin. SMG dito. Soft drinks, pre. Wala yung pangin. Wala pang heal. Wala. 345 meron ah. Doon sa baba.
Bandage, meron ka dyan? Wala, wala. Wala akong pang-heal. Yan na lang. Saan tayo pupunta niyan? Sige, susunod na lang ako sa'yo. Hindi ko makita yung live mo. La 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 la. Dami mo nang napatay pala eh. Ha? Ha? Dami mo nang napatay yata. Isa lang. Ah, isa pa lang. Sa'yo. Same din, isa pa lang. Knockdown. Basag pa yung armor ko. Wala, may armor ba dyan? AN, no? Mayroon doon. Feel ko sa baba meron dyan. Dito. Feel ko sa baba meron. Ay, may box ata dun, oh. Ayun, oh, may box, oh. Sa baba. May box. Sa baba. Ano? Box, supply box. Saan? Yan? Ito, oh. Dito ka. Ah, naglag ako. Tara. Saan ka? Lag ba ako? Oo. Nandun yung ano sa tinanggo ko. Tara. Punta tayo doon. Lag pa? Naglalag pa ako? Hindi na. Bandage. Chicken dinner na to. 50. Wala akong ano, medkit. Di pa puno yung ano ko. Di puno yung life ko. Punta tayo. Kahit bandage lang, punuin ko lang yung life ko. Bal dito. Ay, pangit yan. Di ko gusto yan. Bandage. Asbal lang ba yun nandun? Asbal lang? Punta tayo doon. Lahat. Hindi pa looted dito, no? Bal. Sakay na. Punta tayo.
Walang loot. Walang soft drinks. Sakay. Pangit ng loot natin. Ayun, pangit ng loot. Ha? Pangit ng loot natin. Wala akong soft drinks, wala akong medkit. Ay, wala akong ano. Wala akong bandage, medkit, wala. Ay, ano, soft drinks. Yung doon tayo. May gas ko. Drive mo. Yan. Yan. Nilagay mo yung gas? Doon tayo. Puno mo yung gas, nilagay mo. Nasayang yung gas. Baka meron dyan, ha? Meron dyan, meron. Uy! Tang ina, grenade. Terebomb. Telebomb na naman yan. Ayun o, telebomb. Patay. Ay, loaded. Ayan po yung nagte-telebomb. Loaded 1, 2, 3, 4, 5. Gago yun. Nasa may ano yun, ha? Sa likod mo. Tingin ka nga sa likod. Sa may ano, southwest. Ayan, dyan banda yun. Dyan yung mga naghagis. Dyan banda yun. Malayo lang. Ayun na, patay ka na dyan. Telebomb na yan. Alis ka na dyan. Oh, matay-telebomb ka lang dyan, pre. Oh, sabi sa'yo. Report mo na lang. Bad trip. 1-1. Telebomb.